Hi guys! Welcome back to my YouTube channel with another vlog. And today, as you can see, meron akong mga fake nails dito. So, ang video natin for today is papakita ko sa inyo kung paano maglagay ng mga fake nails sa ating mga kuko. Para meron tayong instant beautiful nail arts. Okay? Alright, so let's start guys. Itong fake nails ay ilalagay ko sa aking nails. And yung mga stickers naman is ilalagay ko sa nails ni Kiana. So, all we need is nail file and colorless. Ayan. So, let's start. So, I have here three stickers. Three stickers. So, ang napili ni Kiana is the black one. So, ito daw yung ilalagay ko sa nails niya. Okay. So, let's start. So, ilalagay ko na to yung stickers sa nails ni Kiana. So, let's start first sa thumb. And then yung excess, so ini-nail file lang natin. We're going to cut. I have here big scissor. Okay. And then we're going to nail file it. So, there guys. Ayan na siya. And then next. So guys, be careful lang po sa pagtanggal ng sticker kasi baka mapunit. So ayan. So last one sa isang hand ni Kiana. So, matatapos na tayo sa isang hand. Last finger.
So, there. So, ilalagay ko lang yung isang design. Okay guys, we're done sa isang hand ni Kiana. Yan. So, nalagay ko na lahat. So, after natin malagay lahat ng stickers sa nails, lalagyan naman natin ng nail polish. Okay. So, lalagyan natin ng nail polish para hindi agad matanggal yung stickers. Tadaan! So, ayan na guys. And yung other hand naman. So, on the other hand, lalagay ko na yung stickers. Okay, so done. Done na natin ilagay yung sticker. So, lalagyan ko na siya ngayon ng nail polish. Yung colorless na nail polish. Para hindi siya para hindi matanggal agad yung nail stickers. So, lalagyan natin ng nail polish.
dyan na tayo sa stickers. Tadaan! So beautiful. Instant beautiful nail arts. Okay, next is so, done na tayo dun sa stickers. Ito namang fake nails ang ilalagay ko sa aking mga nails. So, pag bumili naman kayo ng nails, yung fake nails na ganito, meron na siyang free na nail glue. So, we need a nail glue para idikit yung nails yung fake nails sa ating kuko. Okay. So, guys, as you can see, marami siyang options. Ayan, marami siyang options. So, pipiliin nyo lang kung alin yung magkasya sa nails nyo. Yan, gagayin yan, kung alin yung magkasya. So, yan. And marami pang matitira dyan, so pwede nyo pang gamitin sa susunod. So, itabi nyo lang. So, here, ito yung mga nasukat ko na sa aking nails na kasya. So, naka-file na siya dyan para diretso lagay na. Okay, first, so let's start na. Kailangan guys, maiksi yung kuko. Kailangan nagupitan na yung nails nyo, na-cut na. Ayan. Ayan. And then, malinis. Kailangan nalinisan na siya. Tapos, maglalagay na tayo ng nail glue sa ating nails. Be careful with the glue guys ha, kasi pag dumikit siya sa balat nyo, mahirap siyang tanggalin. So here, press nyo ng 30 seconds. Ayan. Hanggang sa dumikit yung fake nails sa kuko ninyo, guys.
there guys, done na tayo sa ating fake nail arts. Ayan, nalagay ko na yung mga fake nails sa aking kuko. Sobrang ganda, sobrang elegant, and napakabilis lang niyang ikabit. Kung nagmamadali ka, kung meron kang okasyon na pupuntahan at gusto mo ng instant nail arts, ayan, so I recommend na maglagay na lang ng fake nails sa inyong kuko. Yan. So guys, sana nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo sa aking video for today. And kung nagustuhan nyo, please like and share. There. Thank you so much for watching everyone. And see you on our next video. Bye!